104.7 IFM. Report! Inactivate na ng Department of Public Works and Highways o Dpwh Region 1 ang kanilang Lakbay Alalay o Motorist Assistance Team upang matiyak ang kaligtasan at kaayusan sa mga national highways ngayong Kapaskuhan. Sa ilalim nito, titiyakin ng tanggapan na maagapan ng untoward incidents sa mga kakalsadahan na pangungunahan ng mga district engineering offices. Sa Pangasinan, nakapwesto ang Lakbay Alalay sa Pangasinan-Zambales Road, Mangaldan Manawag Binalonan Road, Barangay Manat Binmaloy at Urdaneta Junction to Dagupan Road. Ang mga DPWH personnel ay nakadeploy mula 8 a.m. hanggang 5 p.m. mula December 24 hanggang December 26 at December 31 hanggang January 2. Hinihikayat ng DPWH ang mga motorista na makipag-ugnayan sa kanilang personnel sa kalsada kung sakaling magkaroon ng aberya o iba pang kaganapan na nangangailangan ng agarang aksyon. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jama Victorio, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM